Hello mga pangga! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-change ang ating audience sa channel natin, sa overall channel natin. Hindi lang sa selected videos na gusto natin, but sa overall channel natin. So, gagawin natin ito sa pamamagitan lamang ng cellphone. So, kapag wala tayong laptop na ginagamit, pwede natin gamitin yung cellphone. Gagamit lang tayo ng ating browser. So, open natin dyan ang ating YouTube. So, for example, YouTube. I-type lang natin siya. Then, para gusto po natin na makita siya or ma-view siya as desktop view, click lang natin itong 3 dots na to na nasa taas at i-check po natin yung desktop site. So, click lang natin ang desktop site. So, yan na po yung makikita natin. Kung ano yung nakikita natin sa laptop or computer, yun rin po yung nakikita natin dito. Okay? So, pupunta po tayo sa ating channel. Then, so nakikita nyo po your channel and YouTube Studio. So, punta po tayo dito sa YouTube Studio. So, yon. Dito sa YouTube Studio, so nakikita nyo po yung channel dashboard. So, ayan dyan po lahat, nakikita po natin. Click po natin ang settings. So, scroll down po natin. Makikita po natin yung settings dito po sa pinakababa. Yan. Then, click po natin ang ating channel. Ayun. So, sa channel, so yan makikita po ninyo. Click natin yung advanced settings. So, sa advanced settings, dyan na natin makikita yung audience. So, nakalagay dito, do you want to set your channel as made for kids? So, click natin yung no. Set this channel as not made for kids. I never upload content that's made for kids. And then, click lang po natin yung save. So, yun lang po. Ganun lang po kasimple. At sana po, meron po kayong nakuhang tip dito kung paano or natutunan nyo kung paano mag-change ng ating audience. Kasi syempre, minsan yung mga videos natin, naka-disabled yung comments, naka-disabled yung notifications. So, sana itong video na to ay nakatulong. So, kung sa palagay nyo yung video na to ay helpful sa inyo, don't forget to thumbs up, give it a like, and subscribe down below, and don't forget to tap the notification bell for more tutorial videos or any videos which is entertaining for you. So that's it. Thank you so much for watching. Till our next video.